Maghanap tayo ng tindahan ng mga pyesa ng motor. Clutch cable na putol ng ating Rider 150. Grabe mga kapatid, medyo naputulan tayo ng cable clutch. Kaya naglalakad. Alanganing lugar, walang nagtitinda ng mga pyesa ng motor. Walang mabilhan. Kaya kailangan natin magsakripisyong maglakad. Maghanap tayo ng tindahan ng mga pyesa ng motor. Clutch cable na putol ng ating Rider 150. Baklay. Grabe, ang init pa naman. Ganoon talaga ang buhay. May mga hindi inaasang pangyari. Kahit alam nating kondisyon yung motor natin, may nagkakaberya pa rin. Ganoon talaga, natural lang yan, normal lang. Marunong ka ba mag-spray? Spray mo nga. Sir, may clutch cable? Ano mo yan, sir? Ano, Rider? FI ba? Carb po. First cable, sir? Po? First cable? Ako. Nadali. Depende ang samurai na ano. Nakatali na doon sa taas. Morning na. Kakapala na. Sign natin para pumakas. Ito, buti na lang may... Baguhin yung lagay ko doon. Dito lang sa kanto may malapit. Para ma-assemble ko na mamaya. Sana mayroon. Wala. Hindi siya parehas na ano? Haba. Kahit yung pambara ko wala. May pambara ko tayo kaso ito naman. Hindi naman pwede yan. Hindi pwede. Taas. Pwede din yata. Saan pa po may ano dito? Yep. May shop, sir. Meron din sa dulo, sir. Meron din sa dulo. Meron din sa kabila. Baka malaki. Sige. Sige, salamat. Layo yata. Saan ba ako? Kaliwa, kanan. Dito. Wala doon sa unang tindahan. So, balik tayo dito sa ito nga idol, nakabili na tayo. Medyo may kamahalan. Hindi ko alam kung magandang klase to. Sana tumagal. Sabi nila original daw. Medyo matagal na din kasi yung servisyo ng stock. yun. So nagamit ko rin almost 5 years. Sana ito din. Medyo malayo-layo din ang lakad natin. Halos mag-iisang kilometro din.
Naiwan yung misis ko dun sa motor. Sama ko siya eh. Kagandahan lang, umaga tayo na siraan. Naputulan ng clutch cable. Mahirap kung gabi. Maglalakad tayo na pauwi. Ay tayo. Ko naiwan, nagabantay ng motor. Ha? Wala masakyan eh. Ay, daming tricycle na tumaan. Tanggalin mo yung helmet. Ito mga idol, putol yung clutch natin, walang kalaman-laman. Ayusin natin. Ganito mga idol, nakapakahalaga na marunong tayo mag-troubleshoot ng ating motor. Kasi mahirap sa ganitong lugar, walang mga mekaniko. So ito paano maayos natin. Tara.
Yan naman siya mga idol. Tamang tama. Kulang siya. Pasok. Yan, may class na ulit tayo. Biyahin na ulit. Napakahalaga na may alam tayo sa pag-troubleshoot kahit kunti, nang hindi tayo ato nakasa sa mga mekaniko. Hindi habang panahon, habang sitwasyon ay may mekaniko tayong malalapitan. Aral din tayo. Salamat idol, salamat. Biyahin na uli.